So today, gagawa tayo ng Graham balls. Oops, it's not a Graham biscuit. I'm using the digestive one kasi walang available dito sa store na malapit sa akin. So guys, we need 1 cup of crust biscuits. I'm using the digestive. Then, a half cup of condensed milk. So meron tayong ito is mga toppings mamaya. Iro-roll ko dito. Pero, depende na sa inyo. It's optional. And this is, what we call that, caramel chocolate chips, and chocolate chips. So, ilalagay ko sa loob ng bowl, Graham balls natin, or the digestive biscuit natin. So, ang unang gawin ko is i-crush ko muna yung Sorry guys, hindi ko nakuhaan ng video. Minix ko na yung condensed milk at saka yung crushed biscuit natin. So, ganun lang guys. I-mix nyo lang siya hanggang sa magiging like sandy. Yung parang ganito na pwede na siyang i-roll na maging ball. So, wag masyadong wet or wag masyadong dry. Basta pwede siyang i-roll. It's optional kung gusto ninyong lagyan ng any, even marshmallow also, yung sa loob niya, or chocolate. So, for me, ang ginamit ko is salted caramel chips, ang nilalagay ko, at saka semi-sweet chips, chocolate chips. So, ganun lang guys, at iro-roll ko sa colored sugar, or is just a normal, okay lang din yan. It's up to you. And guys, malaki masyado ang nagawa ko. I mean, is the ball. Is parang ball ng pimpong kalaki. So, kung pangbenta ninyo guys, medyo liitan nyo siya in sizes para mas maganda. Pero for me, hindi kasi pambenta, para sa sarili ko lang. So, ganito kalaki yung ball, Graham ball ko, or digestive ball biscuit.
So guys, thank you for watching. Ito yung finished product natin. So malalaki siya guys, kaya kung pangbenta ninyo, medyo liitan nyo lang siya. Kasi malaki ito masyado, parang ping-pong ball ang size niya. Kasi para sa akin lang. So thank you so much for watching guys. Kung kayo ay nag-enjoy sa video ko, please give me a thumbs up and comments. Paki-share na rin guys. At kung ikaw ay di pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel, Weng NJ Tacos. And click the bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga uploads. Thank you so much. Goodbye!